Ang hirap umuvertake pag ganito. Marami kami, pero masaya. Alright, shout out kila Idol. Bakbakan na sila dito sa Imus Esmeralda, mga ka-take care. Kumato may Idol. Alright, good morning po sa inyong lahat. At masasaksihan nyo ngayon ang bakbakan ng Villasis, Umingan at Nueva Vizcaya dito sa Barangay Fiesta Rahal. So ito, kuhakan pa lang sila, nagpapakiramdaman, mga ka-take care, boom. So back na back ride ko si in San Lawrence dito sa likod, mga ka-take care. So dito muna tayo sa likod. Ayan na, nagbirahan na sa harap. Ayan na. Ay, nagbirahan na sila. Aso. Nagbirahan na sila, mga ka-take care. Grabe oh, bakbakan talaga. Yan. Okay. Let's go, kapit. Ayan, pinasot natin kay San Lawrence yung gloves natin. Nalipatan kong ilagay yung isa. Pinag-helmet ko na rin siya. Ay, sorry. Kapit lang. Right, shoutout kay Idol. Nauna na yung grupo, mga ka-take care. Ang hirap umuvertake pag ganito. Marami kami, pero masaya. Alright, shout out kila Idol. Dalawang ikot to, mga ka-take care. Ayun, nasa harap na sila, Master Ping. Nasa harap. Ayun na sila, mga ka-take care, boom. Kapag addict ka talaga sa sports, talagang mamahalin mo ang sports. Idol! Bakbakan na sila dito sa Imus Esmeralda, mga ka-take care. Labanan ng Nueva Vizcaya, Umingan at Villasis. Grabe, bakbakan talaga. Subukan natin silang unahan sa may harap. Shout out! Yan, bumibelo pa lang sila, Idol. Bumibelo sila.
Sige, muna kayo doon, muna kayo. Ayan si Idol Kalaos. Idol. Pamato mo, Idol. Shout out kay Idol Kalaos. Kailangan makatutok siya, mga ka-take care. Let's go. Na nagre-rebatihan ang mga magkakalaban. Unahan na natin sila. Nauna yung 4 dito sa harap, bumabanat sila. Ito, nauna yung 4, mga ka-take care. Grabe. Gabang kami Jai. So abangan natin sila, mga ka-take care, sa may pakurba. Para makuha natin yung pag-akyat nila, mga ka-take care. Shout out kay Kuya Randy at Naning Kylie. So unahan natin sila dito, mga ka-take care, sa may pakurba. So gamit natin si Sky, mga ka-take care. Boom. Thank you kay Sergio na nagpahiram. Alright. So dito na tayo maghaharang, mga ka-take care. Pisto natin dito. Okay. At inyong nasasaksihan, mga ka-take care, ang labanan ng malalakas from Nueva Vizcaya, from Villasis at Umingan, Pangasinan. At syempre,
yung mga representative ng Balungaw. So dito sa lagang manggagaling, aakyat sila, dadaan sila sa bundok ng Balungaw, yung paakyat pababa na kalsada. So inarang na natin si Sky para walang dumiretso na LRT at train. Shoutout kay San Lawrence na kasama ko sa backride. Ayun, shoutout kay Kuya Randy tsaka kay Naning Ganda, ayan. Shoutout kay Idol Kagiwa na sige. Banat, banat. Banat, banat. Diyan na sila mga ka-take care. Grabe. Lakas nung apat ah. Shout kay Master Ping, tsaka kay Insan Junior. Go, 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 go. So Insan, shout out kay Insan na Lawrence Flores de Pogi, kagaya ko. Ayan. At abakan natin yung iba pang mga competitors, mga ka-take care na manggagaling sa portal na yon, you know. Siyempre, magbablog kami ni Insan. Kaya kasama ko si Insan ngayon na Lawrence. Insan, shout out sa mga kapwa natin Pogi, you know. Lawrence Family Clan, ayan, shout out, Merry Christmas po sa inyong lahat. At sana hindi malubat agad yung ating battery. Hindi ako nakapagdala ng Motolite. Andiyan na sila mga ka-take care. Mas marami itong kasunod na grupo mga ka-take care boom. Mas marami sila. Shout out sa mga idol natin. Yun. Diretso, diretso. Ayun sa idol. Team ni Vizcaya mga ka-take care. Sa idol Kalaos. Yan mahabol. Asidiglang yung isa. Malakas pa rin sa idol ah. Shout out idol. Asidiglang. Banat, banat. Shout out kila idol, ayan. Idol, shout out. Oh, kapit sa matigas. Langhapin muna natin yung malamig na simoy ng hangin dito sa Mount Balungaw. Dito sa idol. Sundan natin sa idol. Idol, banat. Shout out, shout out. Banat idol, shout out. So, alalay na tayo dito dahil pabulusok na mga ka-take care. Hindi na natin pwedeng bilisan dito. Delikado idol. Hoy, delikado to. Ayun na, nahihirapan yung van oh. Nasa highway na siguro sila mga ka-take care. Ayun sa idol Kalaos, sumahabol.
Yan, shoutout kay Idol. Idol. Tatlo. Ay, naghabulan sila, Idol. Ayan, unahin natin sila sa may kalsada. Bubulusok yung mga yan pagdating dito. Kaya kailangan nating bilisan. Baka andun na sila sa pan. Tingin na nila Idol. Wine. Sige, Idol. Ito sila, Idol. So, dalawang ikot. Tan, dua data sa sarunudan. Dadan. So nakasunod sa atin yung dalawa mga ka-take care. Malayo na yung dalawa sigurado. Yung tatlo pala. Yung tatlo yung nauuna, no? Tatlo. O sinaunan ka, no? Yung arado. Yung arado namin na ganyan noon, wala na. Subukan natin habulin yung naunang grupo. No! Shout out! Alright, let's go! Kami naabutan, baka dajida kabarwanan. Kayang-kaya ata, kayang-kaya. Alright, humahabol sila idol, humahabol. Dalawa. Let's go. Ito na. Dalawa na lang sila naghahabulan dito sa may bundok ng Balungaw. At yung iba nasa likod na. So kailangan natin silang unahan mga ka-take care.
Ayos. Shout out. Ay nanikwan din sana tapay nabati dyan niya. Ano pa dyan nabati? What? Oh, thank you Mat. Kagawa, thank you. Yan, thank God, hindi pa nalulubat yung ating battery. At magcha-charge na naman tayo uli mamaya. Alright, so sa team Nueva Vizcaya din yata si Idol. So tapos na ang karera mga ka-taker. At ito katatapos ng karera mga ka-taker boom. So shoutout natin uli yung mga sumali sa karerang ito na inorganize ng barangay councils ng Barangay Rahal, Balongo, Pangasinan at kay Sir Master Gino Ping Mundala. Ayan, so shout out sa mga players. Ayan, from Nueva Vizcaya, from Umingan, Balungao, San Leon, Mauban, ayan. Lahat ng sumali, shout out po sa inyong lahat at Merry Christmas. Sino yung Idol? Sino yung top 1? Number 1? Si Idol. Ikaw yung number 1 Idol? Bibiruin ko sana kanina nung vlog ko nakalimutan mo magbra, sabi ko sana. Hindi ko alam siya palang magna number 1. Congrats Idol. Anong nagan mo Idol? Gilbert. Ay, shout out kay Nueva Vizcaya din Idol. Villasis po. Ay, from Villasis pala ay kay Sawan, kababayan ni Oransa, na Idol Oransa. Ay, number 1. Number 2 yung number 2 Idol. Ikaw anong pangalan Idol? Ayun, shout out kay Idol. Congrats sa number 3 Idol. Ayun, congrats din, congrats. Team Nueva Vizcaya din Idol? Vizcaya din? Hindi po, Ilocano po. Kamiling po. Ay, Kamiling. So from Kamiling pala si Idol. So yun, top 3 mga ka-taker. At yan, naghihintay na yung award nila. And yun, congrats sa mga winners. At sa mga hindi pinalad, siyempre lalakas pa yung mga yan. So antayin natin yung kanilang next na labanan. So yun, mula dito sa Rahal, Balongo, Pangasinan, Happy Fiesta po sa lahat ng barangay council, sa lahat ng citizen ng Rahal, Balongo, Pangasinan. So Idol, yung mga award nyo parang ibibigay na yata. Villasis pa lang nag-champion mga ka-taker. Tapos Kamiling, from Kamiling. Ingat Idol, ingat. Ayun, tapos na yung karera mga ka-taker. At hanggang dyan lang yung vlog natin for today. Year end bike race mula dito sa Barangay Rahal, Barangay Fiesta. So siyempre shout out natin yung mga barangay councils ng Rahal, Balongo, Pangasinan, sa mga CBO, sa mga nag-organize ng event na to. Ayun, sila Kagawad Emerson na Dilfi na Kuya Rante, mga kasama ko nag-escort. Tapos yung mga kasama kong malalay sa mga riders. Ayun, shout out kayo Kuya Chris, nagbibigay ng barbecue. At sa mga shout out kayo doon. Tapos lahat ng mga kasama natin dito, shout out. Kita kits next year sa another race. Take care, boom.